Brad, Peter, <laughs> Ito eto na mga kapatid, ayan. Ganda to, okay tong pag-uusapan natin ngayong gabi. Tulad ng sinabi ko, kanino ka humuhugot ng lakas? Oy, Erickson, asan ka Erickson? Ah, asan ka si uh, Ate Esther Spino? Hello! Ayun! Ayun! Yan, si Lester. Oy, Lester! Good evening, kapatid. Hello, good evening po, Pastor Tito. Sorry, na late po ako dahil kakauwi ko lang sa bahay. Galing sa trabaho. Ayos lang naman yan. Lester, okay. Yan. Nasa baba lang po, Pastor Tito. <laughs> sa blend. <laughs> sa our blend ka lang pala eh. Oh, o, Rashi. Ay, si Rashi, oh. Tara, kapit tayo, Rashi. Ano na yan, ha? nakakamis yung kape ha. Last Sunday, di ako naka-order ng kape ha. Tayo nakatira ng kape last Sunday sa Daily Cup. Ngayon mga gusto magkape, makapapunta kayo ng balinsuela Hanapin nyo lang ang Daily Cup. Yan. Pwede nyo naman gawing weekly if you can't do it daily. Diba? <laughs> yun. Okay na ba? Ready na ba kayo mga kabatid? Ayos na ba tayo? Bibilisan lang natin to kasi mayata-traffic pa ako. Uwi pa ako ng Mandaluyong eh. Oh. Lain ng biyahe ko eh. Ayos na ba mga ka-TM? Eto na. Nako, kaka-share ko lang nito kanina. Asa uh, sa, nasa Malacanang po tayo. Kaninang uh, mga badang uh, uh, tanghalian. No? We have our outreach in uh, malakanyang At the same time, we have our once a month worship service inside Malacanang sa OPC, uh, sa OPCF, Office of the President. Yan. Okay. You know, si Marx. Oh, Hanson. <laughs> Game na tayo. Eto, may babasahin lang ako sa inyo kung may Bible kayo ngayon, mga ka-TM. Uh, tignan nyo lang, no, sa mga Bible nyo. Kung may Bible kayo, kung wala kayong Bible, eh, uh, bili kayo. Yan. Hindi, <laughs> meron. Yung mga libring up naman. Yan naman, no. Okay naman, no. Hindi na kayo mabiro. Medyo wala tayong mga sound effects ngayon, no. Kasi so, uh, nabugbog tayo ng mga meetings. We were not able to uh, set up my uh, microphone here and some of my... Uh, Whatever. Okay? Maka-pernalya <laughs> natin dito. Wala na dito yung uh, ating sound card. So, I'm going directly to my microphone. Yan. Ayos. Ito lang yung uh, gagamitin natin. Psalm 69. Basahin natin. Psalm 69, 32 to 33. Kung may mga Bible kayo, mga ka Ang sabi dito, When the humble see it, they will be glad. You who seek God, let your hearts revive. For the Lord hears the needy and does not despise his own people who are prisoners. Yan, ito yung pag-uusapan natin ngayon kasi ang uh, gusto nating malaman kung kanino o paano ba tayo humuhugot ng lakas pagdating sa mga pinagdadaanan natin sa buhay. Type nyo naman dyan. O, paano ba kayo humuhugot ng lakas? Yan, ha? Ah. O, sa Netflix ba? Saan ba kayo humuhugot? Sa kape, yan. O, tama, kape. Si Rashi, sa kape yan. Kakausapin natin ang Panginoon everyday. Yan ang hugot ng lakas natin. Kaya may daily cup yan si Rashi. Sino pa? Ano ba yung mga hugot ninyo? Saan ba yung mga hugot nyo? Ah, TV? ano, saan kayo kumukuha ng lakas, mga kapatid? Yung iba sa pamilya, alam ko, ganyan tayo mga Pilipino, lalo na tayo mga Pilipino, no. Napakahalaga ng pamilya para sa atin, no. So, 'yan ang mga pinaghuhugutan natin ng lakas kung may mga pinagdadaanan tayo. Okay, kap prayers, ganyan, 'yun, 'yun, tama 'yun. Oh, si Ate Esther, kay Lord daw, uh, Jesus Christ. Okay, okay Lord po. Oo, oh, tama naman talaga. Kay Lord, di ba? 'Yan oh. Ano. Sino pa ba? Okay, kanino? Okay, balikan natin 'to, Psalm 69 32 to 33. Itong binasa natin na 'to. Alam naman natin na if you are reading the book of Psalms, okay, yung iba siguro sa inyo dito. Medyo naguguluhan kayo 'pag nagbabasa kayo ng book of Psalms, no? You know, every time you read the book of psalms it's like a, a kind of uh, esoteric or or uh, uh, feeling oriented kind of book pero hindi naman lahat ng lahat ng binabasa natin sa book of psalms ay hindi natin madalas naiintindihan uh, kasi nga lalo na no yung yung 150 poems no itong uh, book of psalms is a uh, Another thing is it's an expression of uh, praise and worship sa ating Panginoon. Now, itong uh, binasa natin sa uh, chapter 69 uh, is one of the most frequently quoted psalms in the New Testament. And it is also called, ang tawag nila dito is the Messianic Psalm. Messianic Psalm. Kasi nung sinulat ni David to, when he penned this psalm, Nasa panahon siya ng affliction. And at the same time, he was in front of numerous powerful enemies. No? Grabe yun ha. Yung tipong ang tindi niya ng pinagdadaanan mo sa buhay mo. Tapos ang dami mo pang kaaway sa paligid mo. So, hindi ko lang alam kung paano yung imamanage yung ganong klase ng problema. So, if you're going to look back dun sa verses na binasa natin, we go back Let us make talon to verse 4. Okay? Balikan natin yung verse 4 kung babasahin nyo no, sa Bible nyo. It says, More in number than the hairs of my head are those who hate me without cause. Mighty are those who would destroy me. So in other words, David was really overwhelmed by this numerous enemies in front of him. And it seems like it's impossible para sa kanya na ma-overcome itong situation na ito. it's an impossible situation uh, na anytime pwede siyang mamatay, di diba? Anytime pwedeng sa Tagalog, di ba? Madiskaril ang buhay ni, ni David. Pero you know, I really like what David did, okay, in the midst of this overwhelming challenge or trials in his uh, in his life here's the here's David's uh, response in verse 10 basahin ko ang sabi dito when i wept and humbled my soul with fasting in other words when he was in front of this kind of problem he said i come to god so tayo hindi ko alam kung yung iba sa atin dito kapag kapag nandito ka sa matinding pagsubok sa buhay mo, ang ang di natin alam kung ano yung pwede nating alternative response. Yung, yung hopelessness siguro, yun ang pwede natin gawin. No? Parang, ala, wala nang pag-asa, sige na, suko na ako, surrender na ako, bahala na si Lord. Parang ganun. Or, okay naman yung mag-trust ka kay Lord na bahala na si Lord. Pero ito talaga, parang minsan nga, sabi natin, bahala na si Lord. Pero, wala na, nawala na totally actually yung faith natin sa ating Panginoon. Or for some, you're, you do some self-pity. Okay? Parang, alam mo yung mga nagsiself-pity, yung, ah, nagsiself-pity ka, tawag ka sa ibang tao, nagsiself-pity ka rin ba? Okay? Or, ikaw, nagsiself-pity ka rin, tapos, self-pity party tayo. Okay? Or kapag nandiyan ka sa gitna ng problema na yan, you, you really blame the Lord or the people the people around around you. And worse, other Christians talagang nag nagbabackslide. Now, ang ganda ng ginawa ni David kasi in his desperation, dito sa binasa natin kanina, in his desperation, David turned to God to help or asking for help. Talagang, yung, yun yung gusto kong sinabi kanina, di ba? Kasi Lord, Jesus Christ, si Lord po. Yun yung mga magaganda. Di ba? Parang sagot na, Lord, hindi ko na alam kung anong mangyayari sa buhay ko. Hindi ko na, na alam kung anong gagawin sa, sa buhay ko. Wala na akong pwedeng puntahan. Wala na akong pwedeng hinga ng tulong. Ikaw na lang. Di ba? Parang talagang si Lord talaga yung pinuntahan mo. Na gusto kong sabihin no, sa bawat isa sa atin. If you are desperate, to come to God in desperation because of your circumstances. Ang hirap ng pinagdadaanan mo kay Lord. Ay, ang hirap ng pinagdadaanan mo sa buhay, lumapit ka kay Lord. You know, when you come to God, you will never be disappointed. When you come to God, you will never go wrong. Pag lumapit ka sa ating Panginoon, if you're going to look at the Bible, tignan natin yung mga tao na, yung mga Bible characters na lumapit in desperation kay Lord. Simulan natin kay Moses. Diba? Nung, nung nilapit ni Moses yung buong Israel sa ating Panginoon. Hindi, hindi, magpapakikita ano, ka, mo, hindi nila nakanasan yung, yung plague, but that plague turned to the, against the uh, Egyptians. Sino pa ba? Si uh, Jehoshaphat. No, in desperation, talagang lumapit siya kay Lord, no, to defeat a vast army. Si Esther. Ayun, kasama natin ngayon si Nanay Esther. Okay. Sini-celebrate pa natin yung day niyan, Esther Sunday. <laughs> 'Di ba? Si si Nanay si Nanay Esther talaga, no? No, si Esther. Lumapit sa kay Lord, kay God in desperation to preserve God's people. Yung mga Ninevites. Okay? Lumapit kay Lord in desperation talaga. Nag-ayuno talaga sila. Nag-fasting talaga sila to appeal for God's mercy. Now, now that's my question that I want to ask you tonight. In your desperation or in your desperate situations, maybe for some of you in your family or what is... Siguro yung pinagdadaanan nyo sa pamilya nyo o sa finances natin, sa trabaho, sa emotion natin, sa emotion nyo, or sa spiritual life nyo, paano ba? Desperado ka ba na lumapit sa ating Panginoon? Gaano ka ba ka-desperado lumapit sa ating Panginoon? Now, every time we are confronted with this kind of challenge na kung saan talagang it, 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 is, it is really this kind of challenge is bombarding you or or succumb your, your your situation now we can always choose two things either or number one to be in the presence of that situation or troubles or you will choose to come or to be in the presence of our god Now, that's my question that I want to ask you tonight, mga ka What should be our attitude in the presence of God? When you're desperate, ano ba yung attitude mo? Paano ka ba lumalapit sa ating Panginoon? Ano ba yung itsura? Ano ba yung posture? Pag lumapit ka sa ating Panginoon. Tandaan natin, napakahalaga nito, yung humble dependence natin. In verse 1, it says, Save me, O oh God, for the waters have come up to my neck. Sobra, sobrang desperado nito ni David, di ba na, yung problema niya, sabi niya, Lord, yung problema ko hanggang liig ko na. Maybe for some of you here, yung problema niyo, hindi problema, yung trabaho niyo, hanggang liig, di ba? Yung tipong, tapos ka na magtrabaho sa, op sa opisina, pagdating mo ng bahay, trabaho pa rin. Iba, o yung problema mo sa buhay mo, parang kahit hanggang sa panaginip, bit, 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 bit mo. So dito makikita natin that David began this psalm with this kind of description of his situation. He was, or he used this metaphor of drowning man. Yung talagang, ah, malulunod na, hindi ko na alam kung gagawin, ah, gagawin ko dito. And in verse 6, it says, Let not those Who hope in you be put to shame. Deliver me. Let not the flood sweep over me. Answer me. Hide not your face. Draw near to my soul. Redeem me. When I wept, in verse 10, ito magandang sinabi dito ni uh, David, I humbled my soul with fasting. In other words, when when I was weeping, yung tog iyak nang iyak na ako, yung desperado na ako. He humbled his soul by coming to to our God. Ang ganda lang ng ginawa ni David, no? Kasi alam niyo no, ito maganda dito kasi would you imagine this? Si David Mula nung bata pa siya, he was able to see the faithfulness of God in his life. Nakita niya kung paano siya proteksya ng ng ating Diyos sa harap ng mga ng leon, 'di ba? Sa lahat ng mga mababangis na hayop. And growing up, 'di ba? Sa kwento ni David, bata pa lang siya, he was able to kill this Goliath and then he became this kind of king, a warrior king. Ang tapang, 'di ba? Hindi ko alam kung may kilala kayong matapang na tao, yung tipong sobrang strong. And then all of a sudden, umiyak. Diba, ah, Lord. Pagdating kay Lord, nagiging bata. You know, eto'y sa David. Kahit gaano siya kagaling na mandirigma, kahit gaano siya kagaling na king, kahit gaano niya nakita kung paano siya proteksyonan ng ating Panginoon sa mga mababangis na hayop. When he was confronted with this kind of enemies in front of him, he was able to show this kind of humble dependence to our god he did not look to anyone for help he did not ask his generals or the mighty men to to help him but he went straight to his god and asked god for help para mga anak natin yan di ba kung kayo po ay magulang kung kayo po ay uh, uh, hindi magulang na magulang, no mga parents dito, di ba? Parang pag nakita mong nag nahihirapan yung anak mo, ang gagawin mo is hindi mo pababayaan siyang nahihirapan, you will ask him or her what is going on. But at the same time, you are going to ask him or her kung pwede mong tulungan. Ang itatanong mo sa kanya. You can ask anyone but I want you to ask help from me. Again, it's not what I can do. It's not what people can do or others can do. It is always what God can do with you in your life. So hindi lang 'yon, hindi lang yung posture natin kay Lord, yung yung humble dependence natin sa kanya but at the same time our sincere devotion. In verse 13, it says, But as for me, my prayer is to you, O Lord. His, enemy, uh, his enemies, kung titignan natin, were mocking him. His enemies, ago, in my sanctified imagination, talagang tidotot siya, talagang sinasabi yung hindi magaganda. Kung baga sa panahon natin yun, talagang binubuli siya. And yet, he made his decision that in everything na ginagawa niya, is all about the Lord. In verse 10, masahin ko lang, it says, when I weep and fast, okay, I am the favorite topic of town gossip and all the drunks sing about me. So, nung panahon pa lang ni David, marami ng mga marites. By the way, pag-usapan natin yan sa mga susunod na episode, no, yung mga uh, biblical marites. <laughs> yung mga marites sa, sa Bible. Uh David said this in front of his enemies, that I am doing this before God. I am doing this, this kind of desperation, this kind of conviction, this kind of uh, passion to come to God and faith in the Lord. This is all about God. It's not about me, but it's in everything. na ginagawa ni David. It's all about, it's all about God. It's for the Lord. I am doing this before God, not before people. And I like what happened, dun sa binasa natin. If you're going to look in verse 32 again, from the verse that we have read, it says, "You who seek God, let your hearts revive." revive, it is something that will uh, return to consciousness that is revive or flourishing again or become active so that's the that's the question of god in your life right now if you are right now if you are in front of this kind of troubles and maybe for some of you you're you're saying no papano going to ko kaya ko ba to mapagtatagumpayan ko pa ba to and iba naggi give up na yung iba inaga isolate na yung iba totally nawawala na yung consciousness nila about the lord i want you to be revived let your hearts be revived in the lord let it return to consciousness let your relationship with the lord flourish once again Let your faith start to become active again and use your faith in your situation. Now with that, you can say, stand ako humuhugot? Pagdating sa mga problema ko, Sana ako humuhugot ng lakas? Kanino ako humuhugot ng lakas? Sa ating Panginoon. Wala nang iba pa, kundi sa ating Diyos.